channel, Kiray and Kiddos. Hello, Chikidudi! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, I'm ready now. Naka-ready na ako mga Chikidudes. Magsiswimming tayo at magsasauna. Yung mga Kiddos at si Arn, andun na sila sa ano. So, naiiwan ako kasi hinano ko pa si Asti na hindi magkalat. So, ayan. Finally, bukas na yung ano namin dito, yung amenities namin dito. Bukas na yung, tawag ito, yung amenities namin dito sa bundok. Ano to? Denterberg is our second residence sa mga followers ko na hindi pa nakaalam. So, dito kami palaging nagwi-weekend. So, kailangan magsulat ka pero nakasulat na sila. So, ayan. So, andun sila sa loob. Tingnan natin. Ay, siniraduhan ako sa mga kagawang. Ay, yung susi ko hindi. Sorry. They are here! Ayan sila. Hello, Chikidudi! Welcome in our pool. Ayan. Yeah. So, ang init. Nag-ano agad yung camera natin. So, and this is Ruby. Ayan, mga Chikidus. So, ito-tour ko kayo. I'm gonna do a tour here. And Alex, say hello. Hello. So, ito-tour ko kayo. Ito yung ano natin. Shower room. Toilet, hand wash. And there's the shower room. Another hand wash here. So, ayan. At ito yung sauna area. So, ito yung kung saan ka magre-relax after sauna or before sauna. And here's another shower room here. Dito ka magsagib ng tubig mo. Pag mag-sauna ka, dito mo kunin yung tubig, yung cold water. And ito yung, ano, how to function it, how to switch on and everything. Ayan. Ito yung pang sagib ng tubig. And here is the sauna. Ayan. Na-miss ko to. My God. It's been a long time. Since November. Close siya since November. So, ito yung, ano niya, yung stone na mag-iinit. Lagyan mo ng tubig, buhusan mo ng tubig. Tapos yun, close mo yung door. Tsaka yung view mo andun sa pool. Ayan. Ito yung pinaka-relaxing ano namin, area namin. Especially for me. Especially sa akin mga Chikidudes. Pag nandito kami sa bundok talagang sauna is my ano talaga. Dito ako nagbababad. Kasi dito sa Germany, paminsan-minsan ka lang pagpawisan. Kaya, tapos kung stress ka, need mo talagang mag-sweat out. So, ayan. So, let's do it. Mag-shower muna ako. Yes, Papa! Papa Arn is there. And that's our view. That's our view, mga Chikidudes. Ayan. Diba? Ayan, let's do the shower challenge. Kasi kailangan, before ka papasok sa pool, ka muna mga ano mo, mga taliktik mo. So ayan guys, nakita niyo na yung ano ko, yung pang swimming figure na body ko. Nakita nyo na yung muscle ko. Oh. So, ayan guys. Kailangan natin ang ng tubig. My God. So, dito naman sa Denterberg, pag andito kami, itong pool area, it's like private. Mahuhulog siyang parang private na ano namin, private pool. Kasi, ang lahat parang ano to yung mga apartments ba? So, we have here like 30 apartments all in all. Tapos, yung mga tao dito is ano lang, itong mga apartments na to is like, ano, yung mga second owner lang sila. Then, for weekend, for holidays lang, pumupunta like us. Pinupuntahan lang for weekends or holiday. Kaya wala masyadong tao dito na pumupunta. Kasi yung mga owners, nasa malayong lugar, so makapunta lang sila, busy lang to, puno lang dito kung ano, yung long vacation, like yung long school vacation ng mga bata. Doon, puno talaga dito. So kami, ano to is like 2 hours and half sa main, 2 hours. 2 hours siya sa main, ano namin, sa main address namin. So kailangan natin talian yung buhok natin pag tayo sa pool.
So, ayan, mga Chikiddos. Let's do it! Ayan. Fresh. Aber Mama hat nicht ein Video zu machen, deshalb muss Mama spielen. Ja? Ich gehe jetzt Nein, du bist halt ang nangyari na tayo makapag-sauna kasi yung housemaster dito nag-ano siya, may sira daw sa sauna, hindi nagpa-function yung ano, yung para sa na mag-init siya, hindi nag-function. So after swimming, mag-shower na lang ako, mag-hot shower na lang ako. So ayan mga Chikiddos, dito tayo pag may time. Kann man ein bisschen Blut? Yeah. Dabei kann ich nicht. Nein, das ist mit blurred machen. Was? Das wird blurred machen. Nee, die Leute. Ach so, ja. Da kann man Die kann ich schließen auch, ja, oder? Ja, die Familie. Wer will das? Ja, und jetzt habe ich schon gesagt, dass die haben after... Tuturuan ko kayo paano maligo.
conditioner. So we're gonna use the Crystal from Philippines. Ayan. Crystal tayo. Yung conditioner ko, every ano talaga yung everyday. So, ganyan maligo ha? Alam niyo na ha? Alam niyo na. Ganyan maligo, 1, 2, 3. So, iwan ko to para kay Ruby. So, ayun mga Chikiddos. So, sayang hindi ako makapaano sa sauna moment natin. So, maybe next na lang, next week, na lang, sa pagpunta namin dito. Kasi today is Sunday, so, alis na kami, uwi na kami sa namin. Since Friday pa kami dito, uwi na kami sa main address namin. So, ayun yung page ko. Solid Friends, yan, Iron Warriors, at saka sa Team Asia, Action Taker, Kasumpo, Team Tubo. So, ayan. So, may galap shoutout sa inyo lahat. At saka most especially sa Team Chikidudi, Kabuds Farm. Ayan. So, bye! Don't forget to subscribe to this farm. Yeah, at saka don't forget also to subscribe to our second channel, Rest Fox. So, bye! Okay, ato anak ang galas sa kunbay play. So, ayan mga Chikidud. So, dito na kami sa ito yung view namin at the back view. So, ayan. So, cheers! Thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So, ayan. Bye! Nagbibigay saya, nagbibigay ngiti. Salamat sa'yo, Kiray and Kiray.